pang warm Walang gumagamit ng used ball dito. Mayayaman tayo. Yaman now, hirap later. Sino lalo? Biglaan mo. Biglaan mo. Ikaw. Ako. Tama yan ako. Hindi, joke lang kami. Kami. Oo nga, kasi nga double shot. Nasiraan ka na ba? Ano ko nasira? Ano dyan? Oo naman. Traffic nasira. Mabigat na ba yan? Hindi siya pwede pa. Wala pang train ba? Hindi ba to? Burrito na ako yan. Out! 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 Shot! Hindi mo na sa'yo na to. Ano lang yan? Wala akong mapili raketa kaya yun. Binalo ko. Sabi ko daan daw. Kasi yung daan daw. Mabilis mo ako mag-ila. Hindi, yun lang available siya. Hindi ba? No? Look healthy. Ang ganda mo mag-a-attack ka. Kasi mata. Ayaw ko naman masyado magaan. Ha? Ayaw ko di masyado magaan. Huwag masyado maganda. Kung magaan siya, may konting Dapat, bigat bigat dito siya. para nakapipila. Kasi kapag masyado magaan, parang wala kang ginagawa. Sisira yung braso. Kasama ng mas. Balik ka na. Ha? Ay, tuhod pala yun. Saan? Ito, kalaman ko. Dati ako kalaman ko. Spray na ko isang Tayo. taon eh. Spray na ko Pag isang tumatagal, Casualidad. mabilis mo. Farmer to kasi yung spray niya. Sa ilalim mo. Tumatagal na ako Papalit sa'yo. na. Dapat nag-game. Ginaganon ko na. Buti marami tayo. Walang ba dyan yung madalo? Sana maulit yung ano. Napatin na computer kayo. Sa Ang hirap sa QP, kung apat lang tayo, doon pwede. Oh, Pero kung mga seven tayo, dito na lang. ano yung ilalaro? Mahirap sa QP kasi eh. Depende actually, wala nang fix ano ngayon. Kahit na Bumalik na araw kayo. random, pwede dumami yung tao. Bumalik na kayo. At saka mas maganda yung pag random yung court. Bumalik na kayo. Last year pa kayo naglaro. Hindi ko gusto yung drip na... Hindi kasi kasi kung ano, kung nakailan tayo. Pero kung nakailan sa pangawis tayo, mahirapan tayo makasusi. Ano yan yung free yan? Tsaka, Hindi maasim yung... kalaban ko nga. Sabi Yung na, pawis ko mga... Ubang yung pawis ko. Promise. Alam mo yung ibang mo ba? Hindi man lang makapag-shot. Pero lang Ibang mo. Ibang mo. Wala kang... Oh, Kaya pag ganun din sa breaking sila, masakit yung ano ko, yung tuhod ko. Ganyan yan? Ito ba yan? Wala kang kamay. Smell. Bago yan, healthy bago. tayo, healthy tayo. Hindi ka na papapawid. Healthy kasi ako. Pero naglalaro ako doon pag may sa programa sa lang ako. Dapat ganyan mo. Sa teams Alam mo yung iba? Hindi mo papahiram. Kaya yung mga kasama ko. Hindi ko alam. Makakasama ko, dalawa lang yung kasama ko. Sila nag-imbita. Hindi ko kasama nila. Oo. Kasi kung ano, hanggang extra na natin ganito. Yung isa. Pag 8 o'clock na, Ay, 8 o'clock. Na 9 o'clock. Ano yung 20? 8:30. Hanggang 9 o'clock lang yung isa. Ito hanggang 10. Anong oras na? 8:30. 30 minutes na lang. Ay, 25 minutes na lang. Ano? Ito kasi yung content ko. Wednesday na pala ngayon. Hindi imagine ko Tuesday pa lang. Tanungin mo sila. Sila yung makasama ko eh. Hanggang anong oras ko sila? Meron
9. Tanong ko sila. Yan na! Tanong mo gusto nila ng 10 o'clock. Hanggang 9 lang yata ito. Hindi, 10 yan. Hanggang 10. Ito ang... Ito din. Gusto niyo extend natin ng 10? Kasi 25 minutes na lang, oh. Para mapaglaro pa kayo. Para mabitin kayo. So, tara. OG daw. Madami naman tayo eh. Mga malalakas pa lang tayo mag-lahat. Extend mo 1, 2, 3, 4, Para 5. Kinakufit na yung bill eh, no? Guys, sa ganten, enjoy all you can. Hanggang mapilay kayo, mapatid, isa nakatuhod, ganyan. Tara, laro tayo. Siyempre, libre ni Boss Les. Okay, Libre yan. Hanggang matamaan yung mga mata ninyo ng ilang beses. Ganun. Ikaw yung isa. Bahala na kayo dyan. Sige, sabi. Laro na, ha? Comics Bubbles, tara. Kayo muna, laro na kayo. Hoy, bawal mag-last game. In-extend namin yung ganyan. Hindi, joke lang. Okay. Kasi pag di namin in-extend namin, kasi kayo, matutulog kami sa akin. Sabi ka na, maglalaro kayo. Linisin na. Oo. Kanina, ang tagal niya, 15 minutes na, natutulog na ako dyan. Di ba, tinatan niyo ako mag-isa lang. Ayun na yung isa. Jay. Jane. Yana. Yan. Ikaw yung kapatid. Ako yung tulog. Oo, kapatid. Mali ba yun? Baka akala nila ano gawin sa akin. Hindi, ayos nila akala nila sila. Pero ano, naka-camera na yun. Hindi pwede mo nakatutok sa akin. Sorry. Hello. Enjoy niyo lang yung game. Tito. Tapos nung paturo kayo sa kanya, ilan yung mabuti. So may inimbita ako. May inimbita ako. Oo, hanggang 10 o'clock yan. So, enjoy nyo lang. Pag si Sir Jess umuwi agad, ang tagal din nilalang. O, diba? Kahit di tayo mga kanya, marami naman din na. Usually Wednesdays kayo. Actually, di ko man nakisan na akong pag-isa. Invite lang kami. Dumama. Actually kami rin, nabuo kami. Invite kami. Pero si Ivan. Hindi ka naman siya ka-high school, pero yung ka-high school ko, kaibigan siya sa piloto. Ang layo walang aeroplano dito. Tapos yung iba, RT sa amin. Yay! Basta manilibre si Boss. Sana sila na pala pinag-serve. Sir Reg, di ko pa nabawi kayo. Paano kayo? Dalawa. Pero pa yung laban pag gano'n sa pagkakas. Away. Personal. Ano ba kasi na to? Kaya mo ba tayo? Oh, yeah. So, nagko-compete kayo? Naman ako. Ito ba nung Oo, nag-away ako. Parang tawag smash at ano pareho, di ba? Nagkakaroon. sa likod. Okay. So, maghanap kayo ng ano? Oo, dapat. Kailangan meron kami ng coach na so pareho kami, alam namin rotation. Ego namin yun. Ego namin yun. Ano magkapatid? Magkapatid, so, sunod. Ama, Talaga? hindi pwede. Pagkakaros mo kasi, parang masyado kang comfortable. Kasi hindi mo gano'n. Oo. Hindi mo Kasi ano, hindi naman pwede sikihin mo kami pagka hindi mo. At kapag ka, dapat di mo ginawa. Inasita mo na makukuha niya. Magaling ka sa nakalaro. Ilan, ba't di mo sama dito? Tamad sila eh.
Isa na rin isang computer sabi niya. No, yung parang pag-ibig kasi ganyan ko lang. Ganyan na nakita mo niya ko lang. Hindi nga, hindi niya man alam na nag-varsity. Parang nag-train ako mag-varsity naman. Although hindi ako nag-varsity, nag-train ako. Pag nakita mo yung mga kayo niya, siguro papapaya. Basketball sport. Isipin mo, kung stop yan, mga kapatid ko, sinasalag mo pa kami sa dalawa pang ka-level na. Wala na mag-aangat ng bola sa atin. Aangat lang ng varsity net. Paano ka? Delikado sa ano. Silgini pa yung kanina. Siyempre, naalala yan namin mga kasalanan ko. Hindi kami pwede mag-full force na wala full force ako. Kasi nakukul. Oo. Pero pagka na ano, yan. Hindi talaga magkakalitin sila. Lalapak kami na. Tapos may parang yung naglalapag. Namin lalabas sa tinapag natin. Hindi yung ano, seryoso. Yung ba nag-smash siya, parang nag-stuck. Merong hang time. Makikita mo yung parang with flash na katawan mo. Para sa lahat. Hindi na ka Kaya hindi niya magawa yung basta-basta. Kasi unang-una, kung nag-smash na, ano, dapat yung pasag yung man. Yung problema, pag lumay siya, mas mabilis niya. Hindi niya natin sabihin na dapat. Dito na. Saka iba talaga. Walang mas nakatayo. So, nagkakot sa iyo yung mga nakakot. Kasi nga dahil yung guys yung sumama. Saka una-una nasabi ko. Kaya mahirap. Yung mahirap kasi Actually, ito mahiwas sila. Tapos wala yung magsisimula ng magaling. sinasabi ko rin yan sa mga kapatid. Wala yung wala magaling. Makita mo ako nung laro ng simulang ano, yung sa mga kapatid. Service to the Ay, yung pang ginagano, tinatapon dyan. Ako, tennis. Itatayo. Ay, katayo. Okay. Gano'n na kayo? Sila kayo nag-start? Secret! Kaya hindi na, anong team? Dead. Pero wala nag Hiniligid na lang. wala ka nang choice eh. Bansot kami. Kasi actually, bansot ako. Kaya pinapawalan mo lang pa. Kaya, bigla ako tumakad. Hindi pa rin naman pa. Yung kapatid ko, maliit, pero yung name siya. Basta yung Small. Tiny. ano ba yun? Parang dash or something. Dahil maliit na, sobrang bilis nito. Sniper. Parang gano'n. Ito gano'n yan. Fury. Sa tanong ko yung Yamaha. Pwede. Papakakil. Pwede natin. Raider. Bilis siya mga yan. Kaya mananagtig ng kapatid ko ulit sa basketball. Ano? Ulit! Sorry. Kasi yung kaibigan niya, nakakalaro sa kapatid ko dati pa. Tapos, so, sabi niya, so nakilala mo si Ulit? Sabi ko sa kanya. Ako, bakit Ulit? Bakit ko lang po Tapos tuwang-tuwa ako malis ko kinabasa ko sa kanya. Tumawag para process yung paano. Yes, Paano? saka, Kasi yung paano yung galaw ng yung process. Yung process talagang process. Nakakonsel lang. Kaya tayo yung paano siya. pinagkukulong ko yung parang release ko. Kasi nag-iiyak ako. Although yung 11 ako, hindi ko alam kung ano. Pero parang may mga points na hindi ko pa alam. Yes! Pinipilit mo siya mag-run at
natamaan pa lang sa harap eh. Kaya takot siya. Takot pa siya sa harap. Kaya hesitant siya. Pero gusto niya na dito. Sabi ko siya masarap. Bumilis na yan. At nakakasipon na pala niya. Actually, pati mga kaibigan. Mag-start lang yung mag-private. Hindi yung makasama yung kanila. Ella, naka-US. Team research na sumali sa atin. Ivan ako po. Is very bright. Si Ivan. Kasi kami sa pero ako, tapos wala. Ano nung college na nung parang everything sa bad ka sa Awan ko rin hindi dapat. nga, gusto ko try mag-training talaga. Ang gusto mag-training. Kung maraming exam. Kaya lang dapat piling kayo mag-trade. Kasi ang service sa likod, hindi natututulik. Oo. Tatawag na dyan kayo. Actually, Hindi ka basta nag-trade. Dahil Philippines na. kasi sayang oras. Oo, imbis na matuto siya, Nahapon yun. nalilito siya doon sa ano sa Go girl! Go Sandy! Gaan ng aton. Actually, plus one strength. Ganun. hindi nagigil kayo kung nanay na class. Bago kayo. Basta yung hindi makasama mo. Basta yung hindi kasama mo. Okay. Kaya talaga nag-organize sa kasama sa class. Tapos ako yung outsider. Ay, ko yung excited na. Tapos pag ulit, Ikaw yung nag-excited. sino na kumaano. Parang naging kasama na ako ng tourist. Hindi ko kilala yun. Actually, hindi ko makakasama mga pangalan. Isang buwan nito pa lang. Ako lang mag-gusto yun. Tapos siguro mabili sila. O sir, ikaw yung nakamalpang. Close na kita. Kapal pa. Pero wala pa. Yung pangalan. Ay, dahil. Yung mga, tinatanong mo ako. Pati na ito kung ano yung mga ito ko. Unang ko comment ko dyan. Mahirap mag-support sa din. Kasi mapapapapakit ang ba din ang pagkama lateral. Okay. So, kailangan na. Back to basic. There. Pati yung ginamit pala yung ano ko. Laro na kayo. Kaya mo. Nandun. Sarap. Record din natin yan. Sir Gads, nag-extend